It's time for DJ Rocky's Secret Files. Ikaw ang pinakamasamang biyanan na nakilala ko. Hi DJ Rocky. Gusto ko lang ibahagi yung karanasan ko tungkol sa biyanan ko. At gusto ko ring ilabas dito yung mga gusto kong sabihin sa kanya. Itago mo ko sa pangalang Ayesha. At ito, ang aking secret file. Hi, Nanay Gina. Alam mo, Nay, unang kita ko pa lang sa'yo, alam kong ayaw mo na sa akin. Balita ko, pinagsasasabi ninyo sa lahat na pinikot ko yung anak mo. Napakababa ng tingin mo sa akin. Porket high school graduate lang ako. Nung nagsama na kami ng anak mo, lahat ginawa ko. Isang beses, umuwi yung anak mo sa side ng papa niya. Naiwan ako sa bahay ninyo. Pinakilala mo kong katulong na sumasahod ng 2,500 pesos monthly sa isang lalaki. Pinaligawan mo ko, Nay. Meron lang kayong mahut-hut sa lalaki. Alam mo, Nay, ikaw yung pinakamasamang biyanan na nakilala ko. Dahil sa lahat ng pasakit na ginawa mo. Ang ipagsabi sa iba na anak ng kinakasama mo ang nasa sinapupunan ko, ganyan kayo kasama, Nay. Kapag kakain kayo o ulam kayo ng bangus, aalisan nyo ng tiyan. Wala kayong ititira sa akin. Tapos kahit ako na yung gumagawa sa mga gawaing bahay, chinichismis mo pa rin na wala akong ginagawa. Anong klase kayong tao, Nay? Pero ganun pa man, Nay, hindi ko kayo pinakitaan ng masama. At alam mo yun sa sarili mo, Nay. Kahit gaano kahirap at kasaklap yung ginawa mo sa akin. Kahit na sinabi mo nung ikakasal kami ng anak mo na sabihin na lang na patay kayo. Talagang ayaw mo sa akin eh. Pero alam ng Diyos, Nay, na hindi ako nagtanim ng galit sa'yo. Aminado ako na hindi ko nakakalimutan lahat ng ginawa mo. Pero nagpatawad ako. Umalis ako ng ibang bansa. Bigla kayo nagbago. Naging mabait kayo sa akin. Pero wala akong inisip na kahit ano. Kasi kahit anong sama mo sa akin, Nay, hindi kita kinalimutan. Hindi ko ginawang maghiganti kasi alam kong hindi yun yung tamang gawin. Hindi ko ginawang maghiganti kahit alam kong magagawa ko yun anumang oras. Then one day, Nay, nag-chat ka. Ako yung una mong nilapitan. Kasi may nararamdaman kang hindi maganda. Humingi ka ng tulong sa akin para magpa-check up. And never naman kitang hihindian, Nay. Then humingi ka ng tawad sa lahat ng mga nagawa mo. Pero ang hindi mo alam, napatawad na kita ng matagal. Then, nagpa-hospital ka. Nalaman natin
na may sakit ka pala sa puso. Ayun, sa kagustuhan kong gumaling ka, tumulong ako para sa mga gamot mo. Binigyan kita ng mga kakailanganin mo. Sinabayan kitang lumaban sa sakit na yan. Ang masaklap, pera lang ang kaya kong ibigay. Malayo ako eh. Pero ginawa ko pa rin ang lahat. Makatulong lang ako sa'yo. At nung medyo naging malakas ka na, pinatanim mo ko ng halaman para sa bahay namin. Salamat na sa effort ha. Then one day sinabi ng anak mo na dinala ka sa ospital. At dahil punuan, naghintay kayo sa labas. Then nung nakapasok ka na, nalaman natin na tinamaan ka ng sakit na lumalaganap ngayon. And then September 10, umaga, hindi ko nakita na chat ka. Sabi mo, anak, hindi na kita mahintay. Gusto kitang makausap. Tawag ka nga. Pero na hindi ko agad nakita eh. Inuna ko kasi yung pagprepara ng almusal ni amo. Pero tinawagan kita ng paulit-ulit. Hindi ako makasingit sa dami ng kausap mo. Tas nag-chat sa akin ang asawa ko. Wala ka na raw. Iyak ako ng iyak. Tas after 1 hour, tumawag yung asawa ko. Sabi niya, huminga ka raw. Nay, lumalaban ka ng oras na yun. Muntik kong hindi matanggap na nawala kang hindi pa kita nakikita. Sinubukan kong tawagan yung kinakasama mo. Kahit bawal ang video call, nakiusap ako na kahit isang beses lang sa huling pagkakataon, masilayan kita. At nakita rin kita, Nay. Umasa ako na second life yun para sa'yo. Pero pagdating ng hapon, Nay, bumigay ka pa rin. Mahal kita, Nay. Kahit napakaiksi lang ng panahon na naramdaman ko yung pagmamahal mo. Salamat. Salamat pa rin. Kasi sa konting panahon, naramdaman kong minahal mo rin ako bilang manugang. Nay, sorry ha. Hindi ko na maibibigay yung hinihiling mo. Pero salamat pa rin, Inay. Hanggang dito na lang po. DJ Rocky, natutunan ko na kahit gaano kasama ang isang tao sa'yo, kung hindi ka magsasawang pakitaan siya ng kabutihan, sa huli, mamahalin ka rin niya. Nang sobra pa sa naibibigay mo. Salamat po. Muli, ako si Ayesha at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.